Anong details? I mean, yung unboxing mo, yun na yun. Wala kang details. Hindi mo nilagyan. Unboxing lang to. Simpleng unboxing lang. Lagyan mo ng details kasi ang boring. Walang laman. Ito. Ang Zhiyun M2 ay 3-in-1 multi-purpose gimbal. Pwede dito yung compact camera, cellphone, at ang action cam. Meron pa, ang Crane 2 ay nag-offer din ng additional modes like full range POV mode, Vortex, yung 360. Meron din siyang Go na pang sports mode. At meron din siyang selfie mode na pang travel para sa mga vloggers. Ito pa, ang Crane M2 ay meron ding Wi-Fi and Bluetooth features. Provides seamless wireless camera control through camera gimbal. So ibig sabihin, ito pa, meron din siyang Zhiyun's CY Play app na pwede mong i-download sa cellphone mo. Hindi lang yan, ang battery ng Crane M2 ay tumatagal up to 7 hours. Tapos kaya niya pang i-charge yung camera mo, yung cellphone, and other device. Ito pa, pwede mong i-charge ang Zhiyun M2 via power bank. Ito pinaka-importante, you can contact C-Tech o kaya si ikatlong Korean ng Zhiyun-Tech Philippines para sa order mo. At alam mo kung magkano yan? 14,495 only. Kaya ano ba ang hinihintay nyo? Bili na. Okay na. Sige na. Malis ka na. Yun dapat ang details. Okay na. Ako nang bahala. Malis ka na. Paalala ko lang, may shoot tayo mamaya 6 p.m. Na alam ko. Okay. Hindi ka ba nakagutom? Hindi pa. Malis ka na. Okay. Kain na daw sabi ni Jen. Alis na sabi. Okay.